So what's up mga sir, nandito na naman tayo para sa panibagong video. So for today's video, yan, share ko lang sa inyo itong binili natin galing kay Sir Ace Precision. Yan, so nabili natin ito ng, ito nabili ko ito siya ng 1.9. Yan, tapos ito, itong Teflon hose, nabili ko siya ng 630 sa ating bait system. Yan siya. Tapos yung ating S1 Forge Brick Master Pump. Yan. So ito, nabili natin siya ng 2.8. Ito, sa kanya rin natin siya nabili lahat. So ngayon mga sir, ikakabit natin to sa ating R3. So universal naman to. So pwede siya kahit anong bike, basta may disc yung harap. Yan. So ito, pag may clutch din yung motor. So tara, kabit na natin. So ito yung ating R3 na naka-stock Brake Master. Ganito yung itsura ng stock Brake Master sa lever. Ayan siya. So magtatanggal tayo ng Brake Master tsaka itong hose niya dito sa baba. So bago natin pala tanggalin itong Brake Master, is assemble na muna natin yung ating S1 lever Brake Master. So yun na nga mga sir, i-assemble na natin siya. So dito natin ikakabit yung itong brake hose dito sa ibaba. Tapos itong brake light switch yung gagamitin natin dito. Ito yung para pag nagpepreno umiilaw yung brake light. So dito naman yung bracket nung mismong baso. Ito natin siya kakabit. So ito yung bracket niya. Ayan. Natin siya kakabit. Panong ganyan. So assemble muna natin siya. Tapos itong baso. Ayan. Itong baso dito siya kakabit. Ayan. Tapos itong hose dito rin sa mismong pump. So yun mga sir, nakabit na natin siya. Ayan, so ganyan ang itsura niya. So yung brake hose na lang. Ito. Tanggalin natin ito. Tapos kakabit natin itong brake light switch. Ganasin yung ano nito. Gasket. Ito yung gasket niya. So yun, nakapesto na yung ating brake hose. So ganyan ang itsura niya. So ngayon naman is yung mismo nasa R3 na yung sa ating motor. Tatanggalin na natin yung brake master pump na stock para makabit na natin to.
So yun mga sir, tinanggalin natin tong takip dito para madali natin tanggalin yung mga tornilyo doon sa loob. Ayan, so ito yung brake master natin, natanggal na. Tapos yung switch, nabunot na rin. So mukhang i-convert natin ito mamaya. So ayan, tanggalin na lang natin itong hose ba dito sa baba. Saka yung mga kusansya, mga naka-bracket. So yun mga sir, tanggalin natin itong stock na brake master. So ganun siya kadaling tanggalin. So ngayon kakapit na natin yung bagong RCB na brake master pump. So yun mga sir, nakabit na natin tong brake master pump. So lalagyan na lang natin siya ng bracket dito sa kanyang hose. Ito yung hose niya. Tapos yung brake fluid na lang mamaya. Pero ipupwesto na natin tong hose niya. Tidak ada yang ada. So yun mga sir, nakabit na natin tong brake master. Ayan. So all working naman siya. Dito tayo ngayon sa may clutch. Dito sa may clutch lever. So ito yung ating RCB clutch lever. Ayan. So ililipat lang natin. Madali na lang ito ikabit. So yun mga sir, nakabit na natin itong RCB brake master pump. Ayan. Nakabit na rin natin yung RCB clutch lever. Ayan. May kasamang holder. Ayan, so na-bleed din natin siya nang tama. May isa siyang bleed dito. Ayan. Tapos
dito rin. So, subukan natin kung lakas yung power. So yun mga sir, tatapusin na natin dito ang ating video. Salamat sa inyong panonood. Kita-kits ulit sa panibagong DIY. Peace.